Mukhang unfamiliar na backdrop na naman tayo. Alam na, POCO ang pag-uusapan natin. Launching na daw ng POCO F7 itong June 24. And nandito tayo sa studio ni Pinoy Tech Dad. Nakiki-squatter muna tayo dito. Hilahin muna natin si Pinoy Tech Dad. And eto na, pasok! Uy! Yun! Wow! Meow meow! O nga, no? Gusto na mga usual mong... Wala na, bago na tayo ng outfit ngayon. Bagong tema? Out with the old, in with the new. Yeah! Yun. So, exciting na naman pag-uusapan natin. POCO na naman. POCO ulit? POCO ulit. Ay, pwede bang iba na? Hindi, joke lang. POCO! Sige, POCO. POCO F7. F7. Oo. Teka. Bago natin simulan, alam ko may pag-giveaway ka muna. Ay, oo. Ano ba pamimigay ko? Isang POCO F7 Oh, yun. na puti. Paano sila mananalo? Ay, manood muna kayo nitong video na ito. Ayun. Nasa dulo. Nasa dulo. O, nasa gitna. Surprise! Basta somewhere. Para tapusin nila itong video na ito. Yan. Okay. So, pag-uusapan natin today is all about the POCO F7. What are the things to expect dito sa phone na ito? Hype na ba siya? No? Kasi, nauna na si Pro at si Ultra. Oh. Ngayon, si ano na, yung parang pinaka-base variant na. So, pag-usapan natin today, kamusta yung ano niya, yung performance ng kanyang processor. Ano ba processor niya, sir? Snapdragon 8S Gen 4. Uy, parang ano yan, pag sinabi mong 8, flagship yun, Hindi, tsaka pag sinabi mong Gen 4, baka lamang sa 8 Gen 3 yan. Ay, totoo nga. Pero hindi. Para malinaw lang sa mga viewers mo, hindi po yan mas mataas sa 8 Gen 3. Tama. Slightly lower than the 8 Gen 3. Yun kasi yung yung typical na tinitingnan natin pag Snapdragon, pag S-series, medyo lower siya than the higher na numbered series. Tama. So, parang more of nerfed version siya. Kinda. Pero I wouldn't say nerfed kasi malakas pa rin Malakas siya. pa rin siya. Pero, expect mo, mas mahina konti sa 8 Gen 3. Sabihin ko na sandwich siya sa gitna ng 2 tsaka ng 3. Okay. Kumusta yung yung thermals? Alam ko thermals ang habol ng Thermals karamihan ang ng viewers habol. natin. Well, totoo lang, marami nagsasabi na mainit yan. Makakaluto ka na naman ng itlog doon sa likod. Grabe naman Oo. Pero totoo lang, hindi. Okay naman thermals siya pagdating sa heavy gamings. Oo. Ako, na-try ko personally. Ikaw, kamusta naman yung... Hindi naman itlog kasi pwede naman medium rare na steak. Di ba mas nalalayo? Hindi. Seryoso. Okay yung performance niya, guys. Pagdating sa games. Kasi makikita nyo, alam ko, meron na namang magsasabing mga tech reviewers na to, sobrang init niya. Pero sasabihin niya, sobrang init based on Sa benchmarking. benchmarks. Benchmarking lang. Guys, hindi Sino tayo gumagawa? magbe-benchmark araw-araw. Gaming ang gagawin natin dito, actual games. Gaming, yun. So, dun tayo magbabase. Ilan nakuha mo sa Antutu benchmark? Ang tuto, sa akin yung personal unit ko, nasa 1.7 million Oo. yung nakuha ko. Pwede na. Ako nasa 1.8. Oo. So, yung range niya talaga nandun Somewhere. sa 1.7 to 2. To 2. Kung maabot siya ng 2. maglalaro. Kasi Yung 2 million, pinaka-swerte sagad na ka na yun. doon. Kung sa enclosed environment mo makuha yun. Laboratory testing. Dito sa laboratory namin din, hindi mangyayari yun sa temperature natin, 34, 35 di ba? Mainit-init sa Pilipinas, plus yung humidity, maraming factors that comes into play, no? So, Yes. So it depends, no? Kamusta naman gaano kalaki yung kanyang battery? Balita ko malaki-laki. Battery agad Nasa 6,500. Ay. Parang, Okay na ba sa'yo yun? parang Bang bitin ka pa. nabitin ako Gusto doon mo nata 8,000 Pero ito lang kahit 6,500, nung ni-rate ko siya mataas, screen on time niya. Ito, pakita ko lang, no? Uy, wag. Pakita ko lang sa'yo. Makukulong ka. Pakita ko lang. Sa akin pala. Pakita ko lang sa'yo. Ako lang, guys. Oh, Exclusive lang to my eyes. Ikaw na For my eyes. Ikaw na magsabi ilan nakuha. Uy, wow! 24 hours. Di ba? Medyo matindi yan, Matindi. Pwede Grabe na. yan, Pwede na, di ba? So kahit 6.5, pero ito napansin ko sa kanya, no? Sa 8S Gen 4, matipid sa battery. So battery efficient Mas siya. battery Power efficient. siya. Mas power efficient siya compared sa 8 Gen 3. Okay. Oo, kasi sa dami naman natin na review and every single device, nire-rate ko yung performance Basta lahat yan, naka-off everything except 50% brightness, 60 Hz screen refresh rate. Yun ang pinaka-baseline ko for testing. Sa yan? Oo. Battery benchmark na test mo. Okay. Yun. So, more or less, you get an idea. Hindi naman yung sobrang exaggerated na yun na makukuha mo. Pero,
it depends na yun sa usage mo eh. Yes. Kung naka-turn on ng Bluetooth NFC mo, iba na naman ang resulta na nakuha mo, depende di ba? yan. It depends, no? Pero 24 is still 24. Grabe yun. Based sa daily experience ko, 2.5 days, kaya eh. Tsaka maganda rin yung display nito. Oo. Grabe, 120 Hz, AMOLED. It's what you would expect from the POCO F series. 1.5K display. Nataas yung Diba? resolution, and yung colors niya, very vibrant. Asahan nyo, Dolby Vision, of course, pagdating sa Netflix. Pagdating sa gaming naman, 480 Hz ang kanyang Touch sampling rate. Yeah. Pwede na rin. May PWM dimming pa. So, protected ang mga mata nyo. So, kahit babad kayo, okay. Diba? Kahit mag-TikTok kayo all day long. TikTok lang naman eh. Para sa TikTok sa'yo, Cap, okay ba? Oh, smooth. Smooth na smooth. Hindi ba overkill? Pag TikTok lang eh, no? Pag TikTok lang, POCO TikTok F7. po na. Maganda na lang sila. Yung mga 5,000. Pwede na. 5,000 pesos na po. Kung TikTok lang naman yung gagamitin. Pero ano naman, okay naman siya. Overkill na siya for basic social media, maning-mani lang siya. Yung tinry ko rin mag-video edit, okay, walang problema. Tinry ko si CapCut, okay naman, mabilis na mag-render. Nag-render ako ng 1080p na video. So, okay. Performer talaga yan. Kaya. 8S Gen 4 di ba? Pagdating sa charging, mabilis din, 90 watts. Meron pa siyang industry's first na 22.5 watts na reverse charging. Reverse wired kung hindi kasi siya wireless. Oo. Kasi kung mag-share... baka isipin nila wireless yun. Hindi yun wireless. Pag mag-charge ka, may makikicharge siya saglit. At least hindi mabagal, 5 watts, 10 watts. Nako, Diyos ko, abutin ka ng shop. Kumbaga, magkakabit yung dalawang device with a C2C. Yan. Makikicharge ka lang. Okay. Did you ever experience na may makicharge sa'yo sa smartphone mo? Oo, meron nakikicharge. Ang sinasabi ko, ayoko. Rejected agad. Ayoko mag-share. Dapat to. Ibang level. Tinatry nila, pero ayoko. Oo. Pag sila naman makikicharge sa akin, papakita ko A to C cable ko eh. Wala. Hindi pwede. Yan ang siguro one thing na gusto ko mangyari kay POCO. Mag-adapt na sila sa C2C na charging. Kasi until now, A to C pa rin yung charging brick nila. Yun ang for the longest time, I've been waiting. Yung mga ibang brands nag-adapt na sa C2C eh. Yeah. Oo. And another thing, bypass charging. Wala pa. Yes. Unfortunately, guys. Pero balita ka, di ba? Alam ko kasi maraming nagre-request ng bypass charging for POCO. But I heard most likely 2026 pa ang pinaka-possible na na magkaroon. Of course, it's all just rumors for now. And nandun yung hope natin. Pero sana. again, wala tayong bypass charging for the F7 series. So, hopefully, magkaroon. Di ba? Malaking bagay for gamers eh. Lalo na kung hindi magdadagdag ng init yung battery while you're gaming. No? Pero syempre, ibang peripherals, init pa rin eh. Yeah. Pero at least meron pa tayong mga ibang features like yung IP68 water and dust resistance. Andito na. Dapat mo ba ihulog sa swimming pool? Ay, syempre hindi. Syempre hindi. Pero pwede kayo mag-shoot ng mga videos habang umuulan. Ayun, Walang okay. Walang problema. Pero kung mag-underwater photography ka, kalokohan yun. Hindi covered ng warranty yun, guys. So, huwag niyong susubukan. Maraming nag-a-attempt eh. Bakit ba? May nakita silang video na gano'n? Meron. Basta di ako yun. Hindi, akala ko ikaw yun. Hindi ko gagawin na. Nilublog for testing. Pero hindi ako ng underwater photography. Okay. Hindi ko ginawa yun. Sige. Kasi pag underwater photography, tagal mo sa ilalim eh, di ba? So kailan lalabas yung POCO F7? June 24. Ayun. Malapit-lapit na. Malapit na. So dapat malaman na rin nila paano sila manalo. Ay, oo. Nawili ako sa kwentuhan eh. Yun. Manood kayo ng full review ko coming this June 24 and mag-comment kayo sa comment section ano ang nagustuhan nyo sa POCO F7. What is the feature na gustong-gusto mo sa POCO F7? Comment with the hashtag na POCO F7 sa hashtag gadgetsidekick. And doon natin pipiliin yung winner. Basta live kayo sa live stream ko. Okay. Kailan yung live stream mo? 1 week after ng launch. Upload ng full review ko. Yun. So hindi ka sasabay sa launch week. Okay. So yung sa'yo, at least kung hindi sila nanalo sa'yo, may chance pa sila sa akin. Yun. Singit ko rin pala. Kasi meron din ako giveaway doon sa channel ko naman. And kailangan yung manood ng live stream ko rin. Kasi doon tayo pipili during the live stream. So panoorin nyo rin po yung mechanics doon sa channel ko naman. Yan. Pinoy Tech Dad. Ayun. Siyempre,
Ako, honestly, marami kayong matutunan sa video niya. Nandun rin si Sir Richmond. Nandun din ako. Mag-a-appear din ako doon. Same studio. Pero magkabaliktad lang kami ng posisyon. Yes. Yun. So, yun. Hanggang dito na lang muna kami. Kasi the more nasabihin namin, baka makulong tayo eh. Yung presyo, baka, siguro... baka full review na yung magawa natin. Siguro huling hirit na lang. Presyo. Anong hula mo? Though may idea na kaming dalawa. Pero siyempre, makukulong kami. So, hindi na yung hula. Ano na lang, bigyan na lang kayo ng idea. Estimate. Mas mababa sa F7 Pro, pero mas mataas sa X7 Pro. Ayun. So, kaya Ayun. medyo mag-estimate na lang yes. kung more or less na sa magkano siya. No? So, sama nyo na rin hula nyo sa comment section dito. Oo, kung magkano hula ninyo sa phone na ito. Pero, I'm pretty sure sa kanyang early bird sale, maganda yung presyo. Yun lang. Tips lang Yun namin. naman yun ang palagi nila sa pag early bird rate. Hindi lang mababa ang malaki ang discount. Panalo. Oo. Ito siguro yung discount pwede ko naman sabihin, no? Hindi ko sure. Ikaw na bahala dyan. Oo. Labas na ako dyan, baka makulong ako. Yung discount halos 4,000 pesos. Grabe yun. Discount. Wala akong sinabing presyo, pero discount. Ganun kalaki. So, Malaki. abangan ninyo after ng launching ng June 24, start selling na for pre-orders ng POCO F7. So, yung link, everything, nandun lang sa description box. Silipin nyo na lang. No? Exactly. So, yun. So, hanggang dito na lang kami. Tsaka na tayo magkwentuhan sa ating full review. So, we'll see you soon. Bye! Bye! And so, ako para si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads, click here.